kagalakan. Purihin siya't pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't humawit ng haleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, ng tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Magalak, umala ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng haleluya. Pinalaya ni Jesus, pinirag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, amen. Pinalaya ni Jesus, pinirag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng haleluya. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng haleluya. Pinalaya ni Jesus, sasama ba kayo sa kalagitan? Sasama ba kayo sa kalagitan? Sasama ba kayo sa kalagitan? Tunay na masaya. Lahat magpupuri sa kalagitan. Lahat magpupuri sa kalagitan. Lahat magpupuri sa kalagitan. Tunay na masaya. Lahat pumapalakpak sa kalagitan. Lahat pumapalakpak sa kalagitan. Lahat pumapalakpak sa kalagitan. Tunay na masaya. Lahat lumulukso sa kalagitan. Lahat lumulukso sa kalagitan. Lahat lumulukso sa kalagitan. Tunay na masaya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema hilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta't bawat ibon, kahit pinamagyo, mayroon pa silang awit. Gaano ba kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at wala sila, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta't buwang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. In the Holy Ghost in my life is giving me a life, giving me a life, giving me a life. The Holy Ghost in my life is giving me a life. My Jesus giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, and it's pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's pumping up inside, pumping up inside, pumping inside. It's all over me, darling. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, my soul. All that is within me, bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, bless His holy name.
Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God, glory to God sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating pagpupuri talagang ipinapadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Wildy Estrada Almeida at hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at of course sa kanilang buong beloved Almeida family, beloved Almeida children at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid sa bawat isa po sa atin, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin. Amen. At maging sa ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Maging sa ating live webcast viewers, na talagang nariyan, na talagang kasama natin, na talagang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagpalain kayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadako na po sa pasasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating testimony portion. Amen. Dahil ang sabi nga po dito mga minamahal, sa aklat po ng awit ng Kapitulo 86 ng talata 8, ang sabi nga po dito mga minamahal, among the gods there is none like unto thee, O Lord, neither are there any works like unto thy works. Walang gaya mo sa gitna ng mga Diyos, O Panginoon, wala mang mga gawang gaya ng iyong mga gawa. Amen. Praise the Lord. At tunay nga mga minamahal na yung gawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa po sa atin ay walang kagaya. Amen. Na talagang yung mga ginawa, mga kagilagilalas, mga dakilang gawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, marapat lamang na tayo ay magpasalamat. Ibalik natin ang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa araw na ito mga minamahal, sa hapong ito ating pong pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod at pangungunahan po ng ating beloved brother June Sabangan, beloved Sister Ching Garcia, beloved brother Glenn Joaquin, at panghuli po ang ating beloved sister Prissy Binitis. Amen. Praise the Lord. May sila po mga minamahal ang mga pinagpala na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Makikita po natin mga minamahal kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang ito ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dito natin makikita kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga pinagpalang patotoo, at kung sila na po ay nakahanda na, ating na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Atin pong mainam na pakinggan po ang kanilang pinagpalang pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng aking dobling pagbalang sa ating beloved Honorable Pastor, Will D. E. Almeida, and we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, ako rin po ay bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Muli po ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan. Sariwaan ko lang po ang aking kung paano ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng krusada, sa dakop po ng luneta na kung saan po ay hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain dahil ako'y isang sagrado katoliko po na kung saan ay dumadalo rin po ako, nagsisimba rin po ako ng 3 beses sa isang linggo dahil sa tuwing Wednesday ako po ay nagnonobena po ako ng sa may Baclaran Church. Kaya sabi ko nung una talagang yung mga nagpapatotoo ay hindi ako naniwala dahil ang iniisip ko noon lahat ay binabayaran. Sabi ko sa aking sarili noon, hindi yan sila tatayo kung hindi sila binayaran dahil sa panahon ngayon hindi ako naniniwala na kapag hindi ka nag-take ng gamot ay hindi ka talaga gagaling, sabi ko. Kaya yung tiwala-tiwala, sabi ko sa mga pananampalataya, hindi ako naniniwala. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako hinipo rin po ng ating pinakamamahal na yun upang maniwala sa gawain na to at yakapin na ng talagang nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay mabait talaga dahil ako'y pinili niya na upang maglingkod sa Kanya, hindi man karapat-dapat, talagang nandyan na aking pinapasalamatan, aking pinakamamahal na Panginoon dahil napakatagal ko rin pong makumberte dahil sa gawain na to. Magabat ako'y laging dumadalo ng tuwing Sunday rito, ay matagal din po ako nabautismuhan na sa tubig sa ating pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, pang-anim ko na buwan ng aking paglilingkod sa Kanya ay talagang doon ko napatunayan na talagang dito na ako mag-i-stay sa gawain na to. Mula noon hanggang ngayon talagang nandito ako sa iyong banal sa harapan na talagang nagpapatuturin na talagang hindi walang bayad na kahit 5, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat sa aking mga beloved na kasambahay. Talagang nandyan na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako'y nagtagal na sa gawain na to, talagang ako'y nanghina sa aking pananampalataya. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan na agad ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon na kung saan ako'y nagkaroon po ng high blood na napakataas po ng aking BP na umabot siya ng 180/100. Napakataas din po ng aking blood sugar. Nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil napakabait talaga dahil sabi ko ako'y nanghina. Talagang nandyan na nadala rin ako sa doktor na nakumpain pa ako ng 1 linggo dyan dahil hindi na raw ako pwedeng na hindi mag-maintenance dahil napakataas po ng aking BP. Magamat pinalabas ako, hindi pa rin normal yung aking BP. Umabot pa siya ng 140/90. Sabi niya, hindi yan normal pa po kaya kailangan na po talaga na mag-maintenance po kayo sabi ng payo ng doktor. Binigyan po ako ng 1 buwan na gamot na para i-maintenance, ngunit hindi yun ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa 1 linggo ko pa lang na pagtitik ng gamot, nandiyan na nahihirapan akong huminga, yung dibdib ko parang pinipisil, ayaw kong huminga na nakatagilid, gusto lagi nakatiyaya. Sa tuwing umiinom ako ng tubig, yun ay binubog ako. Kaya nung pagbalik ko doon sa doktor, sabi ko, Dok, hindi atak na yung binigay mong gamot. Sabi ko dahil nahihirapan akong huminga dahil doon sa tinitik ko na gamot na pinayuhon uli ako, napalitan na lang yung gamot na binigay.
ibinigay sa akin, ngunit napaisip ako, sabi ko hindi ito maganda sa isang mananampalataya. Sabi ko, manumbalik ako uli sa paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil doon naging Sunday Christian na lang po ako. Ayaw kong dumalo ng Wednesday, ayaw kong mag-overnight, kaya siguro yung paalala. Mula nung napaalalahanan ako na sabi ko, ayaw ko nang mag-take ng gamot, sabi ko, talagang nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na dumalo na lang muli sa kanyang banal na gawain ng 3 beses. Sinunod ko yun. Na unti-unti nang pinagaling ang aking sakit na hindi ko natinik yung gamot, kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil itong lately lang, dahil doon sa aking pinapasukan ko, talagang nandyan na ayaw din akong padaluhin muli ng Wednesday. Sabi ko, Madam, hindi po pwede na hindi ako dumalo ng Wednesday. Sabi ko, dahil masyado na nga akong late ng overnight, tapos ayaw nyo pa akong hindi nga pwede, sabi niya sa akin, dahil nung una pinayagan niya ako kasi ang alam niya, isang beses lang ang pagdalo ng Wednesday. Ngunit nung nagtuloy-tuloy na Wednesday, nahalata niya na talagang lagi akong wala ng Wednesday. Sabi niya, nung nasita na niya ako, nung nasita niya ako, pinaliwanag ko sa kanya kung gaano kahalaga yung pagdalo ng 3 beses isang linggo, hanggang sa unti-unti niyang nauunawaan, hanggang sa sabi niya, bahala ka na. Kung ano yung gusto mong araw na pumasok ka, yun na lang, sabi niya. Kahit pinayagan na nga kita na kahit marami yung gawa natin, hindi kita pinapayagang hindi ka na pumapasok ng linggo, tapos yung Wednesday, sinakop mo pa, sabi niya. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangunang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat ng manggagawa, nandyan na kahabagan at unti-unting naunawan na talagang yung Wednesday ko, ako'y malayang-malaya na nakakadalo kahit Amen. Praise the umuwi Lord. ako ng half day, okay lang sa Kanya, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo, mga minamahal na talagang ang kanyang buhay. Dati mga minamahal ang ating napakinggan na talagang hindi siya naniniwala sa mga ganitong gawain. Kumbaga, kung hindi ka naniniwala is yung sinasabi o yung ating naririnig na to see is to believe. Ngunit sa ating beloved kapatid na talagang kanyang naranasan, ang kanyang sinubukan, nag-obserba at dumalo sa krusada at nakita niya kung paano kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang tunay na talagang binago ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi ng awit ng Kapitulo 25 ng talatay 7, ang sabi nga po dito, huwag mong alalahanin ang mga kasalanan ng aking kabataan, ni ang pagsalangsang ayon sa iyong kagandahang loob ay alalahanin mo ako dahil sa iyong kabutihan, O Panginoon. Amen. At yan po ang kagandahang loob at kabutihan ng ating dakilang Diyos, na kahit sa kabila na ating pagkakasala, sa kabila ng ating pagsalangsang, nariyan lagi ang ating dakilang Diyos na hinihintay na lamang na tayo ay magbalik loob sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo pa mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po sila, ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved Brother Glenn Joaquin. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako po'y nagpupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Ang pinakamataas na papurit pasalamat ay natatayang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Rold Estrada Almeda. Hallelujah. Ating pong alalahanin ang turut aral po ng ating
Assistant Pastor Lena C. Almeda. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magandang hapon po sa ating mga minamahal kong mga kapatiran. Hallelujah, hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat muli po akong magkapagpasalamat sa araw na ito, sa oras na ito. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa taglay kong kalakasan, nagmumula sa Kanya. Hallelujah. Sa po na aking mga mahal sa buhay at mahal kong mga anak. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sapagkat ang aking mahal na anak ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Nung overnight po, mga minamahal, dadalo po kami, mga minamahal. Sabi ko, sumama siya upang makadalo siya, mga minamahal. Pinalansya ko na po ang kanyang damit. Ngunit nagbago na naman ang kanyang isip, mga minamahal. Nung umalis na po kami, wala pa po siyang lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Nandito na po kami. Nung kinabukas ng umaga ng Sabado po, nag-chat po siya. Hindi daw siya makahinga at ilalagnat po, mataas ang lagnat niya. Mga minamahal, masikit ang mga katawan niya, mga minamahal. Ngunit nung ako pinagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kasi mag-isa lang po siya, mga minamahal, doon sa bahay. Ako po humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. So, nadalangin nating mahal na Pastor Estrada Almeda. Okay na po ang aking mahal na anak. Hallelujah. Pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Sa kahabagan po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat patuloy na pinapagaling po ang aking mahal na bayaw, yung na-stroke po, mga minamahal, si Ronald Sarmiento po, at aking mahal na ate Rowena Acuña. Hallelujah. Pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kanilang mga karamdaman. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat, pag-gabay niya rin po sa aking beloved husband sa dako ng ibang bansa po, mga minamahal na riyan. Ang kahabagan po at pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinasasalamatan ko po yan ng labis sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging sa aming hindi po karapat-dapat, kami po nagagamit sa kanyang banal na ubusan. Lubos ko po itong pinasasalamatan sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa kagalingan ng nakaramdaman sa tuwing kami nakakaramdam ng mga sakit sa katawan. Nariyan po ang pagsumamo at pagpupurit, pagsisisi sa lahat ng pagkukulang. Pinapagaling po agad kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat po sa pagpapalang financial, physical, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang pinakamataas, mapurit, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless sa ating beloved na kapatid sa pinagpalang patotoo, mga minamahal, na talagang tunay ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, na bagamat ang kanyang beloved anak ay nasa malayong lugar, ngunit sa kanayang patuloy na paglilingkod, patuloy na sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang pinakinggan ng Diyos ang kanyang panalangin. Amen. Dahil tunay, mga minamahal, na sa ating buhay, sa pamilya ng bawat isa, na kung isa man sa ating membro ng pamilya ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating dakilang Diyos, kung ano man yung panalangin natin, ito ay kanyang katutugunin. Amen. Dahil sa ating pagsunod, mga minamahal, dahil tunay na sabi ng ating dakilang Diyos na kanyang sinabi sa aklat ng awit na, "Gather all my sins together unto me, those that have a covenant with me by sacrifice." At sa ating buhay, narito tayo na nagsasakripisyo, na talagang dumudulog sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang sa bawat pagdating ng mga pagsubok, pagdating ng mga karamdaman, tutugon ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maging sa kanyang beloved husband na nasa malayong lugar, iba yung dagat, nariyan ang patuloy na
pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil hindi maiksi ang kamay ng Diyos at mas lalong hindi bingi ang ating dakilang Diyos upang hindi niya mapakinggan ang ating mga panalangin. Amen. Praise the Lord. Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayong mga minamahal ay tuloy-tuloy na at atin na pong tinatawagan po ang susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother Glenn Joaquin. At maghanda po ang ating huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved sister Prissy Benitez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pagluwalhati at pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal pa Diyos po lamang. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Gayon din ang dubuling paggalang po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at aniwan po ng turo ang ating beloved Mama Dear, sa ating beloved ordained preacher, sa kanyang mga anak at sa mga elder. Sa inyo po magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupunin pasalamat po sa ating Pinoong Jesus, bagamat di po karapat-dapat para ipahayag po ang himala ng ating mga piso sa aking buhay. Nung di pa po ako na-save sa gawain na to, hallelujah, talagang puspos po ako ng maraming bisyo, hallelujah. Andiyan ang panigarilyo, pagtitake ng iba't ibang klaseng drugs, pag-inom ng alak. At sa mga sakit naman, mayroon po akong peptic ulcer, panakit ng ulo, may pilay din po ako. Ngunit sa kahabagan po, ako po ay nabautisma po sa tubig po. Sa pangalan po ng ating Panginoon Jesus, ako po ay pinagaling po ng lubusan ng ating Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At nasave po ako noong 1997 po, hallelujah, sa gawain po ng nag-crusade po sa dako po ng Lingayen. Andun po ang mahal na pastor, hallelujah. So, nasave po ako doon. Talagang grabe po. Nung ako po ay nabautisman po sa tubig po sa pangalan po natin, Panginoon Jesus, hindi ko po alam ang aking uwian. Parang isa akong bata na talagang malinis na malinis ang aking papangangatawan, aking physical, hallelujah. Talagang malinis na malinis. So sabi ko, saan kaya ang bahay namin? Sabi, yung pala, nilinis na po ako ng ating mga pesos dahil isa pa akong dating espiritista po, hallelujah, na marami po ako mga Aramaic words, hallelujah, talagang yun po ay sinurrender ko sa ating mga gawa, talagang yung mga singsing, mga books, talagang marami po ako talaga nagpuputukan po habang sinusunog po yun, hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po sa ating pesos dahil ako po ay pinalaya po sa mga ganong bagay na hindi kanais-nais na gawa ng kaaway, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po sa totoo lang po talagang napuntahan ko po yung ilalim ng lupa, sinukat ko po kung gaano po kalalim, hallelujah. Ngunit po, nagdalawang isip po ako, talagang malalim po, na meron po akong parang kapangyarihan dito sa daliri na parang liwanag. So, sinubo ko po na pumunta sa ilalim, ngunit hindi ko po masukat. At iniisip ko kung anong itsura ng langit, sabi ko, pag taas ko doon sa langit para akong tumalbog na bola, bumalik po ako sa aking physical na pangatawan dahil nag-astral body po ako noon, nililibot ko po yung mga buong kalawakan, hallelujah, sa pamagitan po ng mga Aramaic words, hallelujah. Sa kahabagan po ng mga Pesos, talagang napakabuti po ng mga Pesos dahil pinalaya po ako sa mga ganung bagay, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri pasalamat po sa ating Pinoong Pesos, hallelujah, bagamat di po karapat-dapat, hallelujah, na dati po akong tricycle driver, may nagbigay po ng isang tricycle na isang kapatiran, na second hand po, yun po ang aking pinanghanap buhay, hallelujah. Ngunit ako po ay nalangin po sa ating mga Pesos na ako ay bigyan ng panibagong trabaho dahil mahirap po talaga ang magpasada dahil yung kinikita ay halos mapupunta po sa gasolina. Ako po ay nalangin, napupuri pasalamat po, hallelujah, talagang dinretso po ang aking pagdalo sa gawain po ng Pesos hanggang sa may tumawag po sa akin sa bahay, Glenn, gusto mo magtrabaho, hallelujah, dahil ang trabaho ko po noon talaga ay nasa banda po ako nung nasa private pa po ako, hallelujah, praise the Lord. So meron po isang kaibigan ko po sa gobyerno na gusto ko raw magtrabaho. So ang trabaho ko po doon ay banda rin po. Yung pala, yung banda yun, yung parang front lang po para ako po ay makapasok po sa gobyerno, hallelujah. Yun po ay umpisa na po hanggang sa ngayon ay andyan pa rin po ako sa gobyerno at napakabuti po ng ating Pesos dahil binigyan niya po ang trabaho na magaang, hallelujah, na wala kang iisipin, hallelujah.
Sa totoo lang po, mayroon pa akong pasok ngayon, ngunit inuna ko po ang gawain po ng ating pesos dahil talagang pag inuna mo ang gawain ng ating pesos ay pagpapalain ka, hallelujah, praise the Lord. Amen. At andyan po, hallelujah, na napakarami po akong pagsubok. Halos sub na po ako sa, ako po ay ng lupaypay, hallelujah, at naisipan ko, dumalo po ako dito sa San Carlos, hallelujah. So nakita po ako ng ating beloved ordained preacher na andyan lang po sa gilid-gilid, pag gilid-gilid ako dumadalo, hallelujah, hanggang sa mapansin po ako ng ating beloved ordained preacher hanggang sa ako po ay pinasampa po sa banal na gawain po ng ating pesos. Yun po ay aking malaking pasalamat po sa ating mga pesos dahil nakabalik po ako bilang instrumentalist po ng ating pinaka pesos. Napakabuti po ng ating mga pesos. Amen. Praise the Lord. At andyan po ang mga pagpapala po na pinagkulot niyo po sa akin, sa nakalusugan, gayon din sa aking mga kapatid. Ang aking kapatid ay nandun na rin po sa dako po ng New York, hallelujah. Kaya sabi ko sa kanya, Tol, sabi ko, pag tumagal ka na dyan, pwede mo ba akong petitionin? Sabi ko, oo ba, sabi niya. So, wala po imposible sa ating pinaka pesos. Pag yun po ay kalooban ng ating pesos, wala po tayong magawa, tutuloy po tayo kung kalooban po ng ating pesos. Praise the Lord. Sa katutulan po, dati po akong hiwalay sa asawa, praise the Lord. So, wala na po kami ang beloved wife. Isa rin po rin siyang mga awit sa ating banal na basan. Hindi na po nag-work po ng aming samahan. Wala po kaming anak, hallelujah, hanggang sa maghiwalay na po kami. At andyan po ang kapuri-puri po ng gawa ng ating mga pesos. Hanggang sa ngayon ay single pa rin ako. So sa totoo lang po, nag-iisa lang po ako sa bahay. Ang aking libangan lang po, makinig po ng music ng ating mga pesos. Minsan nanood ng TV. Yun lang po, meron po mga hayupan, may rabbit po ako, mga manukan, may lahat ng klase yata ng hayop nasa akin na wag lang po yung baka tsaka kalabaw, hallelujah, praise the Lord. So yun po ang aking libangan, hallelujah, habang ako po ay mag-isa lang po sa aking buhay na wala po imposible sa ating pesos. Yan din po ay ibibigay po ng ating pesos. At nagpupuri pasalamat ko sa ating pesos dahil inaaliw niya po ako, hallelujah, habang ako ay nag-iisa lang po sa aking buhay. Masaya rin po ako sa ating pinakapang Jesus, sa aking paglilingkod, hallelujah, bilang instrumentalist. Yan po ay malaking bagay po sa akin. At maraming salamat po sa ating pinakapang Jesus sa pagpapaling pinakulog sa akin, sa material, physical at higit sa spiritual. Ang papuri pasalamat po sa ating pinakapang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Glenn Joaquin sa pinagpalang patotoo. Tuloy na napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Praise the Lord at tayong mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Prissy Benitis. At maganda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildis Radalmeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeda at sa kanilang beloved children, sa ating mga pastoral workers, pinangangasiwan po ng ating beloved brother Buboy Nira at ganoon din po sa kanyang beloved na anak, Sister Vines, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon at sa inyo pong lahat. Ako po bumabati ng magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Ako po nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isa rin po na napabilang po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati din po ako galing po sa isang GIL fellowship. Andyan po na naglingkod po ako na mahabang panahon. 15 years po ako naglingkod yan ng aking buong sambahayan. Andyan po walang katugunan ng aking mga panalangin. Andyan po ang aking mga karamdaman ng aking beloved daughter. At ako po talaga pong yung aking karamdaman hindi po gumaling. Palagi po ako sa doktor, andyan po buwan-buwan, talaga pong aking karamdamang asma, talaga pong walang
kagalingan. Pabalik-balik po at paulit-ulit po yan. Subalit andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang kanyang kaparaanan na mapabilang din po sa gawaing ito. Andyan po, isang kapatiran po talaga walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito po yung aking binabali, wala lamang po. Subalit andyan po, isang araw po ang aking beloved nanay. Ang aking beloved nanay talaga pong labas-pasok po sa ospital din po dahil po siya ay may karamdamang diabetes at andyan po talagang malala na po ang kanyang karamdaman at ito po ay taong 2014 nang kami po ay nakakilala. Ang aking beloved nanay talaga pong hinihintay na lang po ang kanyang kamatayan. Talaga pong hinang-hina na po siya, payat na payat, hindi na po nakakatulog, hindi makakain. Subalit andyan po ang kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved tatay, pinuntahan po ang ating beloved kapatiran na yan na ito po ay nagpunta sa bahay at kami po ay kinausap. Diyan po na pumayag din po kami at wala naman pong mawawala kung kami at aming susubukan. Andiyan po ang ating beloved kapatid, nilihans po ang aking beloved nanay sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ang aking beloved nanay na nangihida, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Andiyan po na dati-rati hindi po siya makainom ng tubig, inom lang po yan, mga kalahating kutsarita. Subalit nung siya po yan, matapos na naipanalangin po, andyan po, nakainom po siya ng isang basong tubig. Kaya ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Araw po ng Wednesday, andyan po na kami po dumalo dito. Nang ito po natapos sa ating gawain, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na inaalalayan ng bago kami magpunta po dito, andyan po ang aking beloved nanay. Pinalakas po at pinalakad ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Hallelujah. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa mahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma. Andyan din po nataglay-taglay ko na mahabang panahon. At sa patuloy lang po na pagdalo dito sa banal na gawain ng Wednesday, Friday at Sunday, ang aking karamdamang asma, andyan din po, unti-unting pinagaling po ng ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya sa kalakasan, sa kalukusugan, sa protection po ng aking buong sambahayan, sa lahat po ng mga pagpapalang physical, material, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuon na tunay na talagang hindi naniniwala sa mga ganitong gawain, tanggi ng tanggi, ngunit sa patuloy na pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, na ang Diyos daw dito ay talagang buhay at nagpapagaling ng mga karamdaman at sila po ay dumalo at pinaunlakan at yung nanghihina mga minamahal dito ay nakadalo at nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang beloved nanay, sila po ay gumaling sa kanilang karamdaman bagamat sila ay nasa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na pinakita ng Diyos ang kanyang dakilang himala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at diyan na po natatapos mga minamahal ang pakikinig ng mga pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, coming King.
King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, we come to praise Him, come to praise Thy coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King, oh, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. in the mighty name of Jesus, who can stand before? In the mighty name of Jesus, we have the victory. We have the victory. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purin ang ating dakilang Diyos at ating mga samahan ng ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach to beloved combined Jesus Finest Generation Choir, Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Amen, Lord. Hallelujah. Thank you so much, God. Hallelujah. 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 Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Sa huling awitin natin, minamahal mo mga awit na minamahal. Patuloy tayong dumalangin na ating madamang napakatamis na presensya ng ating Diyos na buong. Dagilan papagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesus. Muli, halala sa hapong ito, narito kami sa pusong nanigluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkukamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, patawarin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na wagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalay ng huling awitin namin na mahal mga awit habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kasaw in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. Bless you, minamahal. Purihin natin Diyos na buhay. Maraming salamat muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanya pong pagkilos sa ating kalagitnaan. Tayo po'y tuloy-tuloy na. God bless you, choir. At sa ating pong pagpapaliwanag sa pagbibigay, dahil talagang mabilis ang ikot ng orasan, maminamahal. At tayo po ay panandaliang magpaliwanag patungkol sa kahalagahan ng ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. At bago ang lahat, ako may bumabati ng magandang hapon po sa lahat ng ating minamahal na ibig na mga kapatiran. Narito kasama natin sa ating midweek service at sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon tayong mga kasama, welcome po kayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa Outreach ng San Carlos. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa ating mga beloved workers, beloved elders, at sa lahat ng mga kapatiran, patuloy na talagang pinagtrabaho ang kanilang kaligtasan. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauluko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Praise the Lord. Tulad ng palagi nating nire-remind sa mga anak ng Diyos, ang sabi ng Leviticus 27:30, ang ikapo at handog ay hindi pag-aari ng Kristiyano o ng tao. Ito po'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, dahil sa panukat ng isukat ay doon muli kayong susukatin. At ang sabi ng 8, ng 3 ng malakay, na nakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nang agsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa mga tuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, reminder po ito sa mga Kristiyano na kahit paulit-ulit na ipinaliwanag ang kahalagahan ng pagbibigay, ay binabaliwala ito, maminamahal, para sa inyong kaalaman, para sa ating kaalaman. Paulit-ulit din naman kayong i-remind na napaloob po dito ang tatlong pagpapala na sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So, tatlo po ang nakapaloob dito sa pagbibigay. Ito pong ating mga pangailangan sa araw-araw, yung mga pag-iingat sa atin, saan man tayo pumaroon, sa ating pamumuhay sa gitna ng pandemic, at sa ating pong mga katawan, maminamahal, na hindi maiiwasan kahit anong pagsisikap natin, huwag tayong magkasakit, huwag tayong dapuan ng anumang mga mikrobyo sa ating katawan, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, kung ating ituloy ang basa dito po sa Malakay chapter 3, verse 11, sinabi rito, at aking sasawain ang mga mananakmal dahil sa inyo at hindi na sisirain ang mga bunga ng inyong lupa ni malagasan man ang bunga ng di panahon. Ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo,
Ibig sabihin, maminamahal, kahit ano pong pagsisikap nating umiwas kapag hindi tayo maging matapat, nariyan lang sa ating kaliwa, sa kanan, sa harapan, sa likuran, ang mga karamdaman, ang mga problema, ang mga suliranin. Walang kakayahan ng Diyos na sumawata niyan kapag hindi ka maging matapat sa pagbibigay mo ng iyong kasampung bahagi tandog. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga yung ating mahal na kapatid, maminamahal na magsasaka diyan sa dako ng Kapas, Tarlac, pinagtakhan ng kanyang mga kapitbahay dahil yung kanya pong sinasaka na 3 hektarya, bukod tanging dinadaanan ng mga pisti ang kanila pong mga kapitbahay. Mayroon po yung puro dinadaga, maminamahal, yung mga palayan nila. Pero yung kanyang palayan ay hindi po dinadaga. Isang araw, grabe ang lakas ng ulan, maminamahal, at nagkaroon ng baha. Dinaanan ang kanila pong mga palayan. Nagtaka sila, maminamahal, bakit yung palayan ng ating mahal na kapatid ay hindi po nasalanta? Umiiwas po yung tubig, maminamahal. Tinanong ng kanyang mga kapitbahay, ano bang sikrito mo? Bakit talagang pinagpapala ang iyong pananim? Ang sabi ng ating mahal na kapatid, ang sikrito ko ay Malakay, chapter 3, verse 7 up to 11. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mga kapitbahay, saan ba nabibili yan? Pumupunta pa sa mga nagtitinda, maminamahal, mga pataba, mga pananim. Tinatanong ang Malakay chapter 3, verse 7 up to 11. Hindi nila nasusumpungan. Sabi ng ating mahal na kapatid, ang Malakay chapter 3, verse 7 up to 11 ay yung pagtatapat, pagbibigay ng tama ng mga Kristiyano sa banal na gawain ng mahal na Panginoon upang ang aming mga pananim, ang aming kapalayan ay protektudo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kaya yun mga minamahal ang dahilan na kahit madidisgrasya na lamang tayo, ang mga kamay na malapin suma sa atin at talagang pinapatnubayan, iniingatan tayong palagi. Amen? Amen? Amen. Andiyan, sumasalanta ang trangkaso, paubalik-balik yung mga trangkaso na yan. Pero hindi tayo maminamahal natitinag. Nandiyan yung COVID-19 na maya-maya, maminamahal, talagang hindi maiiwasan na hindi natin alam kung sino ng mga carrier na yan. Amen. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, kung ikay maging matapat sa pagbibigay mo ng iyong ikasampung bahagi tandog, handa kang ipagtanggol ng ating Diyos na buhay. Handa kang iingatan ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng araw, sa lahat ng oras. Paglabas mo sa iyong tahanan, nakashield ang ating mahal na Panginoon sa iyo. Amen! Amen! Pangalawang pagpapala na sinabi diyan, maminamahal, hallelujah, hindi lamang pabibigatin ang iyong mga bulsa ng pagpapalang pinansyal. Amen? Pagyamanin ka ng ating mahal na Panginoon, yung iyong naririnig ng mga patutuo, na talagang wala ng pag-asa at hindi tinatanggap sa trabaho. Pero ngayon, maminamahal, na mula nung magtapat, ang trabaho nang humahabol sa kanila. Amen? Amen? Bangkaruti na, pero itinayo muli ng ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Kaya, puribat ebidensya ng lahat ng ipinangaral ng ministeryong ito, buhat sa ating mahal na pastor, hanggang sa kanyang mga mangangaral ay totoo. Amen? Amen? At ang higit sa lahat, ang pinaka-importante, yung pangatlo, nang sabi diyan, maminamahal, even as thy soul prospereth. Yung prosperity ng iyong kaluluwa, na anytime magbabalik ang Diyos, kasama ka sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, the rapture of the church, kasama ka. Amen. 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 Pero kung ikaw ay hanggang ngayon, pinakikinggan lamang ang mga aral at utos na ito, hindi mo isinasagawa, kahit anong talon mo, kahit anong pag-asa mo na ikaw ay makasama sa pagdagit ng banal, maiiwan ka. Amen? Amen? Dahil yung prosperity ng soul, mga minamahal, ay nakasalalay sa pagbibigay ng may katapatan ng mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maging masinop tayo dito, maminamahal. 2:13 ng mga taga-Roma, ang sabi diyan, maminamahal, hindi yung mga nakikinig na hindi ginagawa ang napapakinggan, kundi yung nakikinig at ginagawa ang kanyang pinakikinggan. Ang ginagawang banal at
ginagawa, maminamahal na mahal na Panginoon, na tapat. Ginagawa, maminamahal, na ang sabi ng banal na kasulatan, sumusunod ng 100%. Yan ang magiging banal sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Naging masunurin ka, naging masunurin tayo. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya yun ang sinasabi ng mga nagpapaliwanag dito. Kahit i-multiply pa times 1 million ang iyong pagbibigay, kahit i-times pa ng 1 billion, 1 trillion, 1 quadrillion, amen, lahat ng ita-times sa'yo, pero hindi ka nagbibigay, zero. So, kahit ano pong resulta, 0 times figure na ita-times na mahal na Panginoon, ang answer po ay 0 pa rin. Yun yung mga Kristiyano na pinakikinggan at hindi sinasagawa ang kanilang napapakinggan. Hindi nagbibigay. 0 pa rin. Wala pa rin talagang matatanggap. Amen. Amen. Pero kung ikay maging matapat, tulad ng sinabi ng man of God, ang sabi ng man of God, maminamahal, hallelujah, tumbasan natin ang inihingi ng mahal na Panginoon, ang tithes. Tumbasan natin yung 10%, another 10%. So sa madaling salita, sa bawat tinatanggap natin, automatic, pinaka-minimum, katanggap-tanggap na pagbibigay, 20% sa ating pong mga tinatangkilik. Sumasahod ka ng 1,000 isang araw, ang 200 po diyan para sa gawain na malapit. Standard po yan. Pinakamababa. Pero ang sabi ng ating dearly beloved pastor, yan ay sa mga baguhan, kaliligtas lamang. Kung matagal ka ng Kristiyano, inabot ka na ng 3 taon, 5 taon na paglilingkod sa mahal na Panginoon, nag-grow ang iyong pagbibigay. Kaya china-challenge tayo. Sabi nung isang ordained preacher natin, nagpaliwanag na pagbibigay, last Sunday lang. Ang sabi niya, mayroong jail guard po doon sa kanilang lugar, maminamahal, nakapangako na bawat sahod na kanya pong matatanggap, ang kalahati, ibinibigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, ang sabi ng ating mahal na mangangaral, kapag kumilos sa mahal na Panginoon sa Bible study doon sa kulungan, yung jail guard, pinaka-chief ng jail guard, maminamahal, una pang napupuspos ng banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon. Nung hindi pa raw siya nagtapat, pag siya'y sumahod, hindi pa abutin ang kinsinas, nangungutang na siya. Hindi pa abot ang katapusan, nangungutang na siya. Pero nung magtapat siya, 50%, bali hati sila, maminamahal. Kinahalahati niya ang kanyang sahod. Ang sabi niya, dumating ng pangalawang sahod, hindi pa nauubos yung kanyang natitira. Hallelujah, na magpapala. Ang sabi niya, yan ang kaibahan sa mga matatapat na Kristiyano. Maaring hindi tayo makapaniwala, pero kaya ng Diyos, maminamahal, gumawa ng kaparaanan. Yung aming ninong sa kasal, maminamahal, aking beloved sweetheart, naalala ko, ninong Intoy Sintos, siya isa lamang na boy sa auto supply. Magkano lang kanyang sahod? Nung simula, maminamahal, makilala sa ating mahal na Panginoon, way back 1975, up to 1980s, ang sabi niya, 250 ang aking sahod. Sabi niya, kuhaan ko ng aking ikaputhandog. Mayroon akong asawa at mayroon akong mga anak. Paano kami mabubuhay? Pero ang sabi niya, tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Nagtapat ako, ibinigay ko ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Nagulat daw siya, maminamahal. May isang umaga, may kakatok, may dalang bigas. May isang umaga, kakatok, may dalang ulam. Nakasurvive sila, maminamahal. Alam niyo, patuloy siyang nagbibigay ng may katapatan at ang sabi niya, pag nagkukrusada, wala pa siya maminamahal hawak na pera. Magpi-pledge po siya, 10,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon sa krusada. Malaking bagay na yan noong araw, 1980s, 1970s, amen? Amen? Nagpi-pledge siya, maminamahal, nagbibigay na siya. Alam niyo po, grabe ang mahal na Panginoon magpala. Dumating ang araw, dumating ang punto, siya na ang nagmamay-ari ng auto supply na kanya pong pinagtatrabahuan. O tingnan niyo po, buhay ang Diyos. Kung ikay maging matapat, tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Sabi niya, dalhin mo ang iyong 10 bahagi tandog sa kamalig ng Diyos upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Subukin niyo ang mahal na Panginoon sa mga bagay na ito kay ibuhos na mahal na Panginoon isang pagpapala pa lamang. Wala nang sapat na silid na paglalagyan sa mga Kristiyanong matatapat na nagbibigay ng kanilang 10 bahagi tandog. Kaya maminamahal, maging masinop tayo. Mula ngayon,
magsimula na tayo. Huwag tayong manghinayang. Ang panghinayang ay hindi sa mahal na Panginoon. Amen. Huwag kang magdadalawang isip dahil ang pagdadalawang isip ay hindi sa mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, a double-minded person is unstable in all his ways. So, hindi mo alam ang iyong desisyon kung ikaw ay mag-aalinlangan. Pero kung ikaw ay buo ang iyong paniniwala at pagtitiwala na ang pagbibigay ang susi ng pagpapala, bubuksan ng Diyos. Ang masaganang pagpapala, ihulog sa atin. Hallelujah. Higit sa sapat. Amen. O pertikan ka. Amen. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Ang pangako ng mahal na Panginoon. Narito po, ating beloved brother Stardy D. Guzman, upang ipag-pray na po ang ating pagkakaloob, upang hindi po tayo masyadong gahulin sa oras. Ipagkaloob po natin na may katapatan ng ating kasampung bahagi tando. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amaman, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng pinakamamahal na si Kristo, ay pinagpupuri, papasalamat po sa yugto ng pagbibigay na aming ikaputandog, mahal pa yung lubos mong kinalulukdan, mahal pa noon, upang ibalik ang iyong pag-aritandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Basta nagpagpalain mo po, mahal na Panginoon. Ang pangako mo, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo yung sandungawan sa langit at uhulog mo isang pagpapala na walang sapat silid, karalagyan, mahal na Panginoon, sikliglig at maapaw. At sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, higit sa lahat ang kaligtasan at buhay na walang hanggan na pinangako pong sa piling mo sa kalangitan, mahal na Panginoon. Kaya patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugto. Ito, mahal na Panginoon. Tandaan ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahal na Panginoon. Upang lahat ng mga biyaya, pagpapala, pag-ingat, pagliligtas mo ay matanggap ng lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, hindi mapasalog ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat negosyo, trabaho, ayupan man pananin ng iyong mga anak. O anuman lahat ng uri ng pinagkakitaan, mahal na Panginoon. Gawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak, ang bawat mahipon ng iyong mga anak, pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Ang walang trabaho, alam mo, pagkaluban mo po ng trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon. Upang lahat ng iyong mga anak na lapay magamit mo sa dakila mong layunin, malapay ang pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, malapay noon, sapagkat ang ibig mo ang lahat, kalam ng katotohanan at mga ligtas, malapay noon. At tunay nga na magkakaroon ng kapayapaan ng mundong ito, malapay higit sa lahat ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, malapay yung kay lubos mong pagpalain. Ang yugtong ito, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise
po minamahal, pagpalain po tayo nating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo sa ating banal na gawain. At sa mga sandaling ito, hiniling ko po kayong lahat na tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos sa ating pong mapapakinggan sa hapong ito. Narito po ang pinagpalang mga ngaral at ating pong beloved elder brother Noel Braganza. Palakpakan natin ang malakas ang ating banal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamalapan ni Yesu Kristo. God bless you, beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nero. Let us all pray, mga minamahal. Tayo po magtaas ng ating mga dalawang kamay, tanda ng ating pong pagpapakumbaba sa banal na harapan natin po pinakamamalapan Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Yesus sa hapong ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamagitan ng iyong mabanal na salita na aming pong mapag-aaralan. Patuloy mo pong buksan ang mga pangunawa at aming pong mga puso. Mahal Panginoon, halim maging receptive kami. Mahal Panginoon, sa iyong mga aral, mga butil ng salita na siyang salita ng buhay. Mahal Panginoon, nurture and develop our gift of discernment. Mahal Panginoon, na aming kinakailangan sa huling panahon na ito. Patuloy ka, mahal Panginoon, na maglangis at magpala ng iyong mabanal na salita at habang hiningi namin ang kapatawaran, lalo ng bang lingkod, ang aming mga pagsalangsang, aming mga infirmities, our seeds, mahal Panginoon, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, unbeliefs, cast out in our midst, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. At dobleng paggalang, aking pong ipinapaabot, mga minamahal ko, hallelujah, belated happy birthday sa ating beloved pastor. Amen. The prophet of all nations, mga minamahal ko, amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at sa kanilang uniko iho, mga minamahal ko, ang beloved Minister Weldy James Almeida Jr., beloved Pogs, nung nakaraang Sunday, mga minamahal ko, but actually ang kanila pong birthday ay June 28, nung nakaraang Monday, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at sa ating pong minamahal at ginagalang na beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ang kanila pong mga aral, mga turo sa atin po ay hindi po nawala ng kabuluhan. Patuloy po nating nilalakaran. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak na umaantabay. Sila po ang katuwang ng ating pong pinagpalang ministeryong ito. Amen? At maging sa kanila pong mga extension sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved ordained preachers, sa kanyang pangasiwa at ng kanyang minamahal anak at ng beloved servants, sa lahat nilang ng kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon, at sa lahat ng ating mga beloved elders na ating mga kasama sa ngayon, at maging sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon at sa ating po mga webcast viewers, mga minamahal ko via Facebook Live, at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At medyo napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal ko. So let's get started, mga minamahal ko, sa ating pong isa sa mga napaka-interesanting paksa, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong pag-aaral ng kanya pong mga banal na salita. And let's see kung ano ating magiging tema, mga minamahal ko. Gift of discernment in the end times. Ang kaloob na pagkilala sa huling panahon. Amen. Ating pong buksan, mga minamahal ko, ang ating pong pambungan na teksto. Dito po sa aklat ng mga Hebreyo, kabanatang 5, ang talatay 14, diretso na lamang po sa Tagalog. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanatay 5, talata 14, ito pong sinasabi, ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam
upang makilala ang mabuti at ang masama. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salitang ito, mga minamahal. Hindi lahat ay may kaloob na pagkilala. This gift of discernment, mga minamahal ko, hindi lang basta nagkakaroon ang lahat ng mga Kristiyano. Sabi nga sa ating pong mapag-aaralan, mga minamahal, it has to be desired. At mga minamahal ko, sa pamamagitan ng pagsasanay din sa atin, mga minamahal ko, ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po, mga minamahal ko, ay mga sasanay o matututo na kilalanin ang masama at ang mabuti. Amen? Akala natin, oy, malaki na ako, Brother Noel. I know what is right and wrong. Pero mga minamahal, pagdating sa spiritual na aspeto, mga minamahal ko, ang kaaway ay mandaraya. And even the Christians, mga minamahal ko, could be deceived na tinatawag. Kahit na mga Kristiyano, mga minamahal ko, ay pwedeng madaya sabagat nakasulat yan sa banal na kasulatan. Amen? Amen? Mga minamahal, what is discernment? Ano ang pagkilala? Discernment is the ability to judge well. Ito raw ay abilidad, mga minamahal ko, na talagang ikaw mga minamahal ko, ay magbigay ng pasya na talagang nasa tama, nasa ayos. Amen? At hindi po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang one-sided. It's the ability to judge well, morally, and uprightly. Pakisulat, mga kabataan, at sa mga nagtitake ng notes, mga minamahal ko, hallelujah. We have heard, narinig po natin, mga minamahal ko, yung tinatawag na Solomonic decision. Sino na pong nakabasa noon sa banal na kasulatan, magsabi ng praise the Lord? Ay, konti lang, mga minamahal ko. Solomonic decision, mga minamahal ko. Hindi ba nyo, mga minamahal ko, diba familiar yan? Mula nang tayo po'y mga bata pa, mga minamahal ko, talagang ito po, mga minamahal ko, ikinikwento ng ating pong mga guro, mga minamahal ko. This is about, mga minamahal ko, 2 women na lumapit, mga minamahal ko, kay Haring Solomon. At bawat isa ay nagkiklaim, mga minamahal ko, na anak niya yung buhay. At yung isa naman, mga minamahal, ito yung anak mo na patay na. So napakahirap, mga minamahal ko, na desisyonan. Kaya nga tinawag na Solomonic decision, mga minamahal ko, because it's the wisest decision, mga minamahal ko, a man could ever have. Could ever, mga minamahal ko, hallelujah, give, mga minamahal. Nasa 1 King, chapter 3, verses 25 up to 28, mga minamahal ko. Kung ate po maipa-flash sa screen. Ako na lamang po magbabasa, mga minamahal ko. Unang Hari, Kabanatang 3, ang talatay 25 hanggang 28. At sinabi ng hari, mga minamahal, sa Tagalog, mga minamahal ko. At sinabi ng hari, hatiin ng dalawa ang buhay na bata at ibigay ang kalahati sa isa at ang kalahati ay sa isa. Nang magkagayoy nagsalita ang babae na ina ng buhay na bata sa hari sapagkat ang kanyang pagmamahal ay nagniningas sa kanyang anak at sinabi niya, O Panginoon ko, ibigay mo sa kanya ang buhay na bata at sa anumang paraay huwag mong patayin. Ngunit ang sabi ng isa, hindi magiging akin ni Yuman. Hatiin siya. So mga minamahal ko, hallelujah, ano yung Solomonic decision, mga minamahal ko, na talagang ibinigay ni Haring Solomon? Ano yung napagtanto niya? Kasi ang tunay na ina, mga will give way. Ayaw niya na makita ang kanyang anak na patay. Di mo ba? Sino man ang ina, mga minamahal ko? Ang mga minamahal ko may puso, ang walang puso, mga minamahal ko, na naisin niya mamatay ang kanyang anak. So, kisihodang, hindi sa kanya mapunta ang buhay na bata, ibigay na lang doon sa isa, ay papayag siya. Out of her motherly love na tinatawag.
Kaya napagtanto ng hari, huwag ibigay doon sa isa. Ibigay doon sa nagpaparaya. And that's the Solomonic decision, mga minamahal. Solomonic decision, mga minamahal ko, na ginawa ng Haring Solomon in his time. Sapagkat siya nga po, mga minamahal ko, he is the wisest man in his time. Siya ang pinakamatalinong tao noong kanyang kapanahunan. Amen. Bakit po, mga minamahal ko, nabansagang pinakamatalinong tao si Haring Solomon? Anong meron siya? Ano ba ang kanyang hiniling? Ano ba ang kanyang dinesire? Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, hindi lahat ay mayroong gift of discernment. Nakaloob, mga minamahal ko, ng banal na espiritu. We have to desire this one kagaya ni Solomon. Amen? 1 King chapter 3 verse 9, basahin po natin unang hari, kabanatang 3, ang talatay 9. Dito po sa aklat ng unang hari, mga hari, kabanatay 3, talatay 9, ito pong nakasulat. Bigyan mo nga ang iyong lingkod ng isang matalinong puso upang humatol sa iyong bayan, upang aking makilala ang mabuti at ang masama, sapagkat sino ang makahahatol dito sa iyong malaking bayan? Amen. So mga minamahal ko, hindi lang basta-basta ibinigay ng kusa ng mahal na Panginoon. It was us. Hiningi ni Haring Solomon, sapagkat pinamimili nga siya, mga minamahal ko. Ano ang gusto mo, Haring Solomon? Will it be long life? Gusto mo ba ng mahabang buhay? Gusto mo ba ng maraming kayamanan? Gusto mo ba na talagang ma-fortify, talagang yung army mo ay dumami at talagang ikaw ang lalabas na pinakamakapangyarihan sa lahat ng hari during your time? No, ang sabi ni Haring Solomon, mga minamahal ko, yun nga, mga minamahal, ang hiningi niya, mga minamahal ko, ang sabi rito, mga minamahal ko, na siya, mga minamahal ko, hallelujah, ay magkaroon ng a wise and a discerning heart. Isang matalinong puso. When we talk of discernment, mga minamahal ko, amen, wala na, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kung bibigyan natin ng mga kahulugan, yung discernment, mga minamahal ko, automatic yan. Ang pagkakaroon mo ng wise and a discerning heart. Amen? Palakpakan po natin kung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat ng nakakaunawa magsabi ng praise the Lord. Purihin natin kung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Ang mga minamahal ko, hallelujah. Desire this gift para magkaroon tayo. Sapagkat hindi nga ibinibigay basta-basta. Si Haring Solomon, hiningi niya, and it was granted by God. Tayo, kumusta? Sino talaga, mga minamahal ko, honestly speaking, ang nagdi-desire ng gift of discernment among the gifts of the Holy Spirit? Sino? Kukunti lang nagtaas, mga minamahal ko. Di ba? Anong magiging function? Anong magiging mga minamahal kahalagahan ng gift of discernment during these end times? Napakahalaga po. In fact, very critical siya. Mamaya malalaman po natin kung bakit mga nalubang napakahalaga. Mga minamahal, na magkaroon tayo, mga minamahal ko, ng gift of discernment. I-desire po natin itong mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So mga minamahal ko, we have the 8 gifts of the Holy Spirit. Sino pong makaka-name dong 8? Kasama na itong mga minamahal gift of discernment, di ba? Merong gift of wisdom, gift of knowledge, gift of healing, gift of working of miracles, gift of faith, gift of prophecy, gift of interpretation of tongues, mga minamahal ko. At ito nga yung pinag-uusapan po natin ngayon, gift of discernment. Natatawa kayo? Mga minamahal, seryosong usapin to. Nasa mga 1 Corinthians chapter 12 verses 8 to 10 po yan. Para mga minamahal ko, meron po tayong reference, mga minamahal ko, hallelujah. Yung 8
gifts of the Holy Spirit. So mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi rito mga minamahal ko, hallelujah. 1 Corinthians 12:10. Ito yung sinasabi natin, to another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another diverse kinds of tongues, and to another the interpretation of tongues. Mga minamahal ko. Yung mga minamahal, nakalimutan ko pala, mga minamahal ko, yung pagsasalita ng iba't ibang wika, gift din po yun. At gift din yung mga minamahal ko, yung pag-i-interpret o pagpapaliwanag ng mga wika. Interpretation of tongues, mga minamahal ko. So mga minamahal ko, bali 9, mga minamahal ko ang gifts of the Holy Spirit. So mga minamahal ko, hallelujah, spiritual na, mga minamahal ko, ang pagka napag-uusapan yung discernment, talagang nasisentro, mga minamahal ko, hallelujah, itong gift of discernment, mga doon sa spiritual discernment na tinatawag, pagkilala ng Espiritu, mga minamahal ko, na kagaya ng sinabi ng 1 John chapter 4 verse 1, mga minamahal ko, Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, because many false prophets are gone out in the world. Sa Tagalog, mga minamahal ko, unang Juan, kabanatang 4, ang talatay 1, Aklat po ng unang 1, kabanatay 4, talatay 1, ito pong nakasulat, mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ng mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw sa mga pulaang propeta sa sanglibutan. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang pong banal na salitang ito, mga minamahal. So ito na tayo ngayon, mga minamahal ko. Bakit napag-uusapan po natin ang kahalagahan ng kaloob ng pagkilala, mga minamahal ko, sa huling panahon na ito? Sapagkat, mga minamahal ko, sa huling panahon, mga minamahal ko, magiging laganap po, mga minamahal ko, ang pandaraya ng kaaway. We'll be exposed to deceptions left and right. Given na po yan, mga minamahal. Kaya sa ating huling panahon ngayon, mga minamahal ko, napakahalaga na meron tayong kaloob ng pagkilala para hindi tayo madaya. Sapagkat ang mga madadaya, mga minamahal ko, kakilakilabot ang kahantungan. Amen? Deception will be the hallmark of this perilous time, of these last days, mga minamahal ko, na tinatawag. Kaya mga minamahal ko, maigi, mga minamahal ko, na paganahin natin, kung meron na tayong gift of discernment, in-nurture natin yan, sapagkat mga minamahal, pakikinabangan po natin ang gusto sa huling panahon na ito. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bakit? Akala natin, mga minamahal ko, oy, Kristiyano na ako, Brother Noel. Exempted na ako dyan. Pero sasabihan tayo mismo ng banal na kasulatan, even the very elect will be deceived. Kahit na ang mga minamahal ko napili na, ay talagang dadayain pa. So wag tayong magpakampante, mga minamahal ko. We cannot afford to be overconfident. Nasasabihin natin, alam ko yan, Brother Noel, aware ako dyan. Hindi ako natutulog sa pansitan. Alam ko ang mga mangyayari. At alam ko kung ako'y nadidisib na. Pero mga minamahal ko, ang gumagana pala sa iyo, mga minamahal ko, ay human discernment lang, natural discernment, hindi galing sa Diyos, pwede kang madaya. Amen? Matthew 24 verse 24, mga minamahal ko, anong sinabi? Aklat po ng Mateo, kabanatay 24, talatay 24, ito pong sinasabi, sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw kung maaari pati na mga hirang. Amen. So yung napakahalagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang linya dyan. Sa talatang yan, mga minamahal ko, hanggat maaari ang mga hinirang ay ililigaw.
So wag nating mga minamahal ko asahan, mga minamahal ko, hallelujah, at magpakampante tayo na talagang exempted tayo. Hindi tayo ililigaw. Hindi tayo dadayain. Tayo nga po, mga minamahal ko, ang talagang sesontrohin, mga minamahal ko, ng kaaway. Sapagkat mga minamahal ko, kanya na yan eh. Ang mga makasanlibutan, di ba? Nadayanan niya yan. Mga minamahal ko, tayo pong nasa kaliwanagan ngayon. Mga minamahal ko, ang pilit na hihilain ng kaaway papunta sa kadiliman. Kaya mag-ingat. Desire this gift of discernment or nurture this gift of discernment para mga minamahal ko, hallelujah, magkaroon tayo, mga minamahal ko, ng safety net na tinatawag against deception. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Na if we have this gift, mga minamahal ko, kung meron tayong kaloob ng pagkilala, hindi tayo kailanman madadaya. Bakit, mga minamahal ko? The Holy Spirit will empower us to discern, di ba? Dissect. Alamin talaga. Hindi tayo, mga minamahal ko, talagang maililigaw. Hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang madideceive. Madadaya, mga minamahal ko, to discern truth from counterfeit na tinatawag. Mag-ingat, maging fully aware, mga minamahal ko, sapagkat sa huling panahon, ang kasinungalingan ay isi-sugarcoat ng kaunting katotohanan. Diba? Madali tayong ma-impress. Uy, oo nga naman, may advantage. Ay bakit OA kayo? Ito ngang vaccination na ito ay para sa lahat, para sa ikagaganda at magbalik na tayo sa normal. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, kahit i-sugarcoat yan ng kaunting katotohanan, alam natin, mga minamahal ko, amen, na hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Naintindihan po ba natin, mga minamahal? Uy! Ang ganda naman! Di ba? Madali tayong ma-impress. Madali tayong ma-sway, mga minamahal ko. Madali tayong makumbinsi. Pero alam natin, mga minamahal ko, uy, sugar-coated lamang yan. Gold-coated. Pero mga minamahal ko, madampian lang ng suka at kalamansi, lumalabas ang tunay na pagka-fancy ang kulay niya. Nagpe-fade. Kaya nabili natin, mga minamahal ko, na sugar-coat tayo. Kumbaga mga minamahal ko, tayo po'y nalansi. Naakit tayo ng kanyang magandang kinang nung una. Pero pagdating natin sa bahay, mga minamahal ko, dinagamit natin, naghugas tayo ng plato, napatakan ng kalamansi, napatakan mga ng dishwashing liquid, mga minamahal ko, lumabas ang tunay na kulay. Ay, gold-plated pala, napeke ako. So if you have this ability to discern truth from counterfeit, mga minamahal, you will never be deceived. Na sa lubhang mahalaga sa ating kapanahunan ngayon. Maraming lilitaw na mga bulaang propeta na magsasabi, ako ang Kristo. Dito kayo sa akin at sigurado ang inyong kaligtasan. Alam na po natin yan, mga minamahal. Amen? Amen? Na mga minamahal ko, mamaya mga minamahal ko, kasi, di ba, mga minamahal ko, sinasanay tayo. Nakinabang tayo, mga minamahal ko, sa totoong turo ng propeta ng Diyos. Mga minamahal ko, amen? Kaya we have this exercise, mga minamahal ko, nasasanay tayo, mga minamahal ko, na talagang bihasa na tayo na kilalanin ang tama at mali dahil sa pagtuturo sa atin ng totoong propeta ng Diyos. Ang ating minamahal na Evangelista, Weldes Stradalmeda, the end-time prophet of all nations, na kagaya ng ating mong napag-aralan nung linggo dito sa San Carlos City. Palakpakan po natin, ating mong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah!
I-sugar coat man yan. Na para bagang mga minamahal ko, totoo. Totoo sa ibabaw, pero sa loob ay napakalaking kasinungalingan. Hindi tayo mga minamahal ko madadaya. Sapagkat meron tayong gift of discernment. The ability to discern truth from a lie. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Kapag meron tayong gift na kagaya ng ating pong napag-uusapan ngayon mga minamahal ko, hindi tayo mako-quote unaware and flat-footed. Na kagaya ng mga tao noong araw ni Noe. Di ba? Napansin na lamang nila mga minamahal ko, hallelujah, dumating na ang sinasabi ng man of God, mga minamahal ko, sapagkat 420 years nangangaral si Noe, mga minamahal ko, na magkakaroon ng malaking baha, pero daw. Ang mga tao, mga minamahal ko, ay walang pakialam. Unsuspecting. Kaya mga minamahal ko, nung dumating ng baha at naroon ang pagnanais ng tao, Noe, pumasok kami, papasukin mo kami sa daong. Pero too late na. Sarado na ang pintuan. Sinarado na ng Diyos sapagkat hindi man kayang isara ni Noe. Mga minamahal ko, napag-usapan na natin ng mga nakaraang pag-aaral. Amen? Pero mga minamahal ko, kaya mga minamahal, unaware, flat-footed. Ibig sabihin mga minamahal ko, dadatnan tayo mga minamahal ko ng pagdating ng malang Panginoon na hindi alam. At talaga ay biglaan. Hindi tayo naghanda. Dahil hindi natin pinagana itong kaloob na ito, mga minamahal ko. Ang mas mga minamahal umiral sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ay yung pagiging mga minamahal ko, hallelujah, kampante, mga minamahal ko. Ay, matagal pa. Hindi ba ngayon, Brother Noel? Hindi ko sinasabi, mga minamahal ko, na kapag mga minamahal ko, tayo po mga yun na nasa huling panahon na magiging para na tayo na will stop everything. Hindi po masama, mga minamahal ko, na datnan tayo ng malang Panginoon na nagtatrabaho at nag-aaral. Amen? Yung tuloy ang buhay. Pero wag naman, mga minamahal ko, hallelujah, na hindi tayo conscious, mga minamahal ko. Hindi tayo aware, mga minamahal. Wala tayong conscious mind na tinatawag. Na akala natin, mga minamahal ko, hindi pa. Kaya sinasabi ng mga ilan, mga minamahal, nung nakaraang linggo may nagtanong sa akin, Brother Well, ito na ba talaga? Ngayon na ba talaga? Yung mga tanong na yun, mga minamahal, talagang gusto talaga ng tao, mga minamahal ko, that they can have the best of both worlds na tinatawag. What do I mean? Na kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang gusto mga minamahal ko, hallelujah, dahil ay maraming naipundar eh. Naka-attach masyado, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating mga puso sa ating mga material na pag-aari, mga minamahal ko. Ang sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, hallelujah, be careful, mga minamahal ko, na huwag ma-attach itong puso natin, mga minamahal ko, sa ating pumari-arian. Baka hindi na natin i-desire na pumunta ng langit sapagkat akala natin ito na ang langit dito sa lupa. Napakadelikadong bagay niyan. Amen? Not knowing, mga minamahal ko, ni walang isamang istruktura na talagang tatayo. Ang ganda ng bahay mo ngayon, malamansyon. Mga minamahal ko, kahit pa bahay, mga minanong sikat na buksingero natin, mga minamahal ko, hallelujah, to the tune of how many millions man yan, mga minamahal ko, subalit masisira yan. Intensity 50, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, meron pa bang tatayong istruktura? Mas maganda ang mansion mo sa langit. Mansion natin sa langit. Kumpara dito, mga minamahal ko. So, you have to choose one. Hindi yung you can have the best of both worlds. Wala yun. Mamimili ka talaga. Sabagat pagka kaligtasan ang pinag-uusapan, mga minamahal ko, it's the toughest
decision, mga minamahal ko, hallelujah, na we're going to make. Ito na ba? Ngayon na ba talaga? Sapagkat nanghihinayang ka, naiwanan mo. Amen? Ang iyong mga ari-arian. Pero mga minamahal, you have to choose. We have to choose. I have to choose. You have to choose. Kinakailangang mamili. Ang sabi nga mga minamahal, huwag mo nang dalhin ang mga ginto mo dito sa lupa sapagkat hallway mo lamang, mga minamahal ko, lalakaran mo lamang yan doon sa kalangitan, sa iyong mansyon. Are we desiring that mansion? Magtaas nga tayo ng kamay kung dinidesire talaga natin yung mansion natin sa langit. O kontento na tayo dito sa lupa. Magtaas ng kamay ang nagdidesire ng kanyang mansion sa langit. Ay, yung mga iba, ayaw. Ayaw nyo ng mansion sa langit. Hindi kayo nagtaas ng kamay. Or you're not being attentive, mga minamahal ko, hindi kayo nakikinig. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah. Mag-isip-isip tayo, uulitin kong muli, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hindi na kailangang isulat pa. Ang sabi nga minamahal ko, 1 Thessalonians, mga minamahal ko, chapter 5, verses, mga minamahal ko, 1 or 1 up to 4, mga minamahal ko, inisa-isa mga minamahal ko ng apostol ng Diyos. Ang sabi rito, dapat tungkol sa kapanahunan, ang mga bahagi ng panahon, dapat full aware tayo. Hindi tayo nakakalimot. Sapagkat meron tayong gift of discernment. Gumagana. At kapag hindi gumagana ito mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin papansinin yan. Just like, mga minamahal ko, itong mga makasanlibutan, aayon tayo sa kanila na hindi pa talaga ngayon. Kaya maraming mga Kristiyano pa rin mga, eto na ba talaga? Ngayon na ba talaga? Kasi ayaw pa. Amen? Ayaw pa natin talaga, mga minamahal ko. Na talagang, mga minamahal ko, di ba? Umuwi sa tunay natin tahanan. Gusto pa natin talaga rito. Yeah, it's the toughest decision we're going to make. We have to choose one. Only one, mga minamahal ko. We cannot have the best of both worlds na tinatawag. I-give up. Kung kinakailang, i-give up. Napakarami man natin mga minamahal ko ari-arian. Kahit na tayo ang pinaka-richest man in this world, mga minamahal ko, kung kaligtasan ang pinag-uusapan, are we ready to give it up? Baka magaya tayo doon sa mga minamahal ko, isang binatang mayaman na talagang umuwing napakalungkot, mga minamahal ko, sapagkat hindi niya kayang i-give up ang kanyang ari-arian at sumunod sa mahal ng Panginoon. Kaligtasan doon ang pinag-uusapan. Amen? Mga minamahal ko, 1 to 4, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat kayo rin ang mga lubos na nakakaalam ng pagdating ng kaarawan ng malapit kagaya ng magnanakaw sa gabi. So kung talagang magbabantay ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hindi nga natin alam kung kailan mag-strike ang isang magnanakaw. Usually doon siya mag-strike sa mga panahon, sa mga oras na hindi natin inaasahan. Kung kailan tulog na tulog tayo, himbing na himbing yung ating mga tulog, naghihilig pa tayo. Doon mga minamahal ko, umaatake ang mga magnanakaw. Amen? And when they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them as travail upon a woman with a child, and they shall not escape. Sabi ko nga sa inyo, nung mga nakarang pag-aaral, marami pa rin talaga ang mga minamahal ko, dapat back to normal na. Pero hindi back to normal para talagang matapos na itong pananalasan ng pandemya. Back to normal para mga minamahal ko, back to business. Paggawa ulit mga minamahal ko ng mga kalayawan. Yun ang namimiss nga nila eh. Amen? Amen? Pero iba tayo kung mag-isip, mga minamahal ko. Sabagat mga minamahal ko, hallelujah. Bakit nagiging mga minamahal ko over-alarming, mga minamahal ko ang mga ngaral minsan?
Sapagkat mga minamahal ko, kung nagkamali tayo, mga hindi na maitatama. What we are talking about today, this afternoon, mga minamahal ko, ay eternal faith ng mga anak ng Diyos. Kapag ka nagkamali, mga minamahal ko, hindi na natin maitatama. Pag natatakan ka na, amen, ay pwede pa ba, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang bawiin? Ay, sorry, pwede touch move, nakagaya ng paglalaro ng chess, di ba? Pag na-i-move mo na yung pyesa, wala na. At pag nagkamali ka, wala nang bawian. Kaya mga minamahal ko, ganun na lamang tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung mga talagang naghahanda, mga minamahal ko, na hindi lamang basta paghahanda, mga minamahal ko, kinakailangan, mga minamahal ko, maging super maingat ang mga anak ng Diyos. Sapagkat ang nakataya at stake, what is at stake, mga minamahal ko, ay ang eternal faith. Pag sinabing eternal faith, mga minamahal ko, it's whether eternal life or eternal death. Hindi na tayo nasa kadiliman. Tayo nga ay anak ng mga kaliwanagan, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, bukas ang ating po mga discerning. Discerning nga, mga minamahal ko, hallelujah. Discerning nga, mga minamahal ko, hallelujah. Yung elements ng ating pong, di ba, bukas ang ating mga mata, bukas ang ating tenga, mga minamahal ko, ating pandinig, mga minamahal ko, sa mga nangyayari. Wala tayo sa kadiliman, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi natin alam. We're grouping in darkness, kumbaga. Tayo po, mga minamahal ko, ay talagang nagkukrol, gumagapang, sapagkat hindi natin makita ang mga bagay-bagay. Pero tayo'y mulat noon pa, sapagkat hinasa na tayo, tinuruan na tayo ng man of God, ng propeta ng Diyos, mga minamahal ko, na ipangaral na ito noon pa at inuulit-ulit na lamang ngayon para ma-remind ang mga anak ng Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, yung unang bersikulo natin, mga minamahal ko, may exercise, may panghahasa. May pag-practice, mga minamahal ko, sapagkat talagang nasanay na tayo, ipinangaral na noon pa, mga minamahal ko, ng propeta ng Diyos. At mga minamahal ko, hallelujah, inuulit-ulit na lamang, nire-remind tayo para hindi tayo makalimot. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, hindi na baling OA, kuminsan. OA naman ng mga taga-CIM, masyado silang nangunguna sa mga bagay-bagay. Inuunahan nila ang mangyayari. Mabuti na po yung maingat. OA na kung OA. Sapagkat hindi tayo pwedeng magkamali. We cannot afford to commit the mistake pagka salvation ang nakataya. Yan, mga pagpapahalaga po natin sapagkat salvation is the greatest matter of importance na sinasabi, inuulit-ulit, ipinagtatagubilin, pinapahalagahan, mga minamahal ko, ng man of God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Luke 21, verse 36, last verse na po natin, mga minamahal ko, 5:00 na, napakabilis ng orasan, mga minamahal ko. Dito sa aklat ng Lucas, Kabanata 21, talata po ay 36, ito pong sinasabi, datapwat mangagpuyat kayo sa bawat panahon na mangagsidaing upang kamtin ninyo ang makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari at upang mangakatayo kayo sa harapan ng anak ng tao. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, bahagi pa rin. If you have this gift of discernment, mga minamahal ko, magiging watchful tayo sapagkat nadidiscern natin. Ito na nga. Wala nang pagdududa, wala nang pag-aalinlangan. Hindi na natin sasabihin, ito na nga ba? O baka naman hindi pa? Hindi tayo sigurado. Nasa bangag ng alanganin. Ano pa yan? Mga
Mga 20 years pa yan, Brother Noel, kasi marami pa akong mga pangarap sa buhay. Hindi mangyayaring pagbabalik ng Diyos ang hindi natutupad ang mga pangarap kong ito. So nagsiset tayo ng time frame, mga minamahal ko, na tayo dapat ang masunod. Wala po yun, mga minamahal. Amen? Ang kalooban pa rin ng mahal na Panginoon na masusunod, mga minamahal ko, kahit sunod-sunuran lamang tayo, mga minamahal ko, hallelujah. So, gift of discernment, na lubhang napakahalaga ngayong kapanahunan natin sapagkat even the elect will be possibly deceived by the adversary. Tayo pong lahat, mga minamahal ko ito, tumayo, mga minamahal ko, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. What's the fitting, mga minamahal ko, hallelujah, song, mga minamahal ko, hallelujah, for our lesson today, mga minamahal ko, hallelujah. Gift of discernment, mga minamahal ko, hallelujah. Huwag na natin ipagpabukas ang lahat ng mga bagay. Tomorrow. Mahilig ang mga tao, mga minamahal ko, hallelujah, sa araw ng bukas. Akala nila, marami silang oras na dapat aksayahin. Hindi pa talaga ngayon ang time, Brother Noel. I have this discernment, pero natural na discernment pala. Natural spirit. Hindi Holy Spirit from God. Awitin po natin ang tomorrow. Jesus said, "Here I stand. Won't you please take my hand?" And he said, I will, but tomorrow. Mahiling ang mga tao sa sakana. Sakana maghahanda. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, caught unaware. Just like the men, mga minamahal ko, in the days of Noah, mga minamahal ko, huli na. Too late! Sarado na ang arko ng kaligtasan! The ark of salvation is closed already. Gano'n man ang katok na ginawa nila. Noah, pagbuksan mo kami! Mamamatay kami! Mapapahamak kami! Malulunod kami! Pero hindi na kayang buksan ang arka! Sapagkat huli na! Sarado na! At naalala ng mga tao, sana nung nangangaral si Noah, nakinig na kami! Nagkaroon na kami ng discernment! Para hindi kami napahamak! Let me in, and you said, I will. Tomorrow is not promised, ang sabi ng kantang ito. Hindi pinangako ang bukas. Ang hawak-hawak natin sa ngayon, ang tangan-tangan lamang natin ay ang ngayon. Ngayong panahon na ito, ngayong oras na ito, hindi ang araw ng bukas. Hindi ang araw ng marami pang panahon. Tomorrow, I thought about today, but it's so much easier to say tomorrow. Sino daw ang nangako ng bukas sa iyo? Nasasabihin mong marami pang araw, marami pang panahon, at hindi ka maghahanda. Magpapakasyon ka ba? Magpapalamig-lamig ka pa? Kapagkat marami ka pang panahon. Sino ang nagsabi niyan sa iyo? Ang nagsabi niyan sa iyo ay ang kaaway na walang ginusto, kundi mapahamak ang mga anak ng Diyos. Na walang ginusto, kundi panlamig ang mga anak ng Diyos. Walang ibang ginusto kundi isipin ng mga anak ng Diyos. Hindi pa sa ngayon. Not yet. Tomorrow, I give my life. Tomorrow, I thought about today, but it's so much easier to say tomorrow. I promise you tomorrow. You better choose the Lord
today, for tomorrow very well might be too late. Tomorrow, I give my life. Tomorrow, I thought about today. But it's so much easier to say tomorrow. Who promise you tomorrow? You better choose the Lord today. Better choose the Lord today. We have to make a choice. We have to choose the Lord. We have to choose salvation. Give my life to tomorrow. I thought about today. Tomorrow, who promise you tomorrow? You better choose this Lord today. For tomorrow, very well might be too late. For tomorrow, very well might be too late. Ang bukas daw, mga minamahal ko'y baka masyado ng huli. Tough decision to make. Akala natin simple lang. Mga minamahal ko, napakahirap pala. Ang mga ibang Kristiyano, mga minamahal ko, nagtatanong, eto na nga ba? Ngayon na ba talaga? Di ba pwede? Sa ibang araw na o sa ibang panahon na? Di ba pwede ipagpaliban pa ng mahal ng Panginoon? Hallelujah. Tayong lahat mga minamahal ko'y dumalang. Isama natin mga minamahal ko sa ating mga panalangin. I-decide natin that God will grant us this gift of discernment. Natin po na pag-usapan. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mambanal mo kapangyarihan sa lahat. Malabangin ng Isus. Sa apong ito. Wala kaming gustong ibang unahin, Panginoon, kundi ang kapakanan ng aming pumala na iglesia, ang patuloy na kalakasan ng end-time prophet. Palusugin mo po siya, Panginoon. Bigyan pa ng maraming mga taon na makasama pa namin siya hanggang sa iyo pagbabalik. Patuloy mo siyang palakasin, Panginoong Jesus, maging kanyang mga mahal sa buhay. To the whole Almeda clan, Panginoong Jesus, maging amin po mga manggagawa. Sila'y manatili sa kanila mga katawagan. Hallelujah. Bless them, Lord, abundantly. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Ipatong po natin mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Habang ang kanang kamay nakapatong po sa ating mga ulunan, isipin po natin ng ating minamahal Evangelist Weldes Estrada Almeda na nagpatong po sa ating mga ulunan, naglay hands po sa atin. Sama-sama tayong muling dumulog sa trono ng biyaya ng malang Panginoon. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus ay aming sinasaway, pinapalayas ng mga uri ng demonyong hadlang ng kaaway, mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Skin diseases cast out in Jesus' name. Hallelujah. Prostate cancer, mga cancer, hallelujah, cells niyan. Maalis kayo sa pangalan ni Jesus. By Jesus began in Jesus' name. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. Amen and amen. The top of our voices. Walang magbibiro, mga minamahal ko. Hallelujah.
Seryosong bagay, mga minamahal ko, ang ating maisinasagawa, mga minamahal ko. Hallelujah. 3 times, let us jump and shout. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ko, darako sa ating pong kasunod na bahagi, ating mga announcement. Praise the Lord. Narito po ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord po. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. At purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, sa mensahe ng kaligtasan na ating napakinggan sa hapon na ito. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa announcement. Meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal, meron po bang baguhan? Praise the Lord. At kung wala po, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na, amen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay sa atin pong napakabait na pinakamamanapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamanapang Kristo. Atin din pong pinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, at lagi po natin inaalala mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. At ating mga beloved viewers sa ating pong YouTube, Facebook. At kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamalapang si Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Muli, mga minamahal, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na si Kristo. Amen? Sa mga baguhan, mga minamahal, amen? Patuloy po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na si Kristo. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry upang lumago yung ating pong pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya po, yan po ay dumarating sa pamagitan ng patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At sa ating pagdalo, mga minamahal, sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos, magdala po tayo ng bunga. Amen. Ating isama, ating mga loved ones, mga kaibigan, mga kapitbahay, mga katrabaho, kabarangay, mga minamahal, amen. At mga minamahal, amen. Sapagkat nalalapit na ang pagdating ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo, nangangailangan din po sila ng kaligtasan. I-share po natin yung pagpapala na ating natanggap sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ibinigay na libre, mga minamahal, amen. Tinanggap nating libre, ipamahagi din po natin ng libre. Amen. Narito po mga minamahal ang regular na gawain na sinasagawa dito po sa barangay Baybay Mamarlaw, Along Palaming Road, mga minamahal. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw ng Biyernes, 9:00 ng gabi. Magsisimula, matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado, at sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00, mga minamahal. Amen? At sa Linggo po, mga minamahal, yan po ay ating Holy Supper. At sigurado, ay talagang hanggang 4:00 po tayo dyan, mga minamahal. Amen? At sa mga, praise the Lord, sa mga may katanungan, amen, may katanungan, nais nating magpa-counsel, meron po tayong counseling, mga minamahal. Sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, at sa mga beloved sister, doon po sa information, sa kinaroroonan po ng ating beloved sister Ate Vines niya. Amen? 10 piso, 5 piso, wag po nating kalimutan para po yan sa ating TV program at radio program. At patuloy pa rin po yung Bible study sa Barangay Tibag, mga minamahal. Amen? Kunti na lang po yung dumadalo doon, mga minamahal. Mga dumadalo, yung nasa malayo pa po, mga minamahal. Yung nasa malapit lang ay hindi po nakakadalo, mga minamahal. Dumalo po tayo, mga minamahal. Amen? Suportan po natin ang gawain ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Gawain po ng ating Diyos yan, ng ating pinakamamahal na Diyos. Hindi po gawain ng tao, mga minamahal. Amen? Barangay Tibag, amen?
Binitis Residence, mga minamahal. Sa tuwing araw ng Martes, magsisimula ng alas 2 o alas 3 ng hapon, matatapos ng alas 5 o alas 6 ng hapon, mga minamahal. Amen? Meron pong layhan pagkatapos ng closing prayer sa ating kinaupuan. Magsisina po tayo dyan bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. Amen? Manood po tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry program, mga minamahal. Amen? Sa tuwing araw ng Sabado, PTV4, alas 11:30 ng gabi, matatapos ng alas 12:30 ng madaling araw ng linggo. At mga minamahal, amen, bilin ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, gamitin po natin yung ating discerning spirit, mga minamahal, amen, yung nakakakilala ng mabuti at masama. Ang pagdalo, yan ay mabuti. Ang hindi pagdalo, yan po ay masama, mga minamahal. Kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, sabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, gusto mong makatiyak sa iyong kaligtasan, dumalo ka 3 times a week. Samahan mo pa ng Bible study. Mga minamahal, talagang napakaraming pagpapala ibibigay sa iyo ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Dumalo ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Mga minamahal, gusto mong makakyat ng langit, dumalo ka 3 times a week. Mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng man of God, kung linggo ka lang dumadalo, Biyernes ka lang dumadalo, mga minamahal, Miyerkules ka lang dumadalo, hindi ka dumadalo ng Biyernes at Linggo, walang kasiguraduhan, walang katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya kapag dumalo ka ng 3 beses, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, masasama tayo, mga minamahal, amen, sa mga banal, amen, mararapture of the church po tayo, mga minamahal, amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo at sama-sama po tayong magpasalamat sa tagumpay na ipinagkaloob po sa atin ng ating pinakamamalapayang Jesucristo sa araw na ito. Amen? At narito po, mga minamahal, ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong closing prayer, upang tayo po ay pag-ingatan ng ating pinakamamalapayang Jesus sa ating pong pag-uwi. Amen? Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Preso Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat, malapay sa taglay po namin karasugan, kalakasan hanggang sa mga oras na ito. Nakaloob mo, pampatuloy ka na mapaglingkuran po rin, luwalating pasalamatan ka namin hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. Salamat po sa hapon na ito, mahal na Panginoon, paglilingkod sa iyo na pinagpalat nilingasan mo, mahal na Panginoon. Salamat po mula sa pag-iimsi sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon, sa buhay na patutunin yung mga anak, mahal na Panginoon. Espesyal na awitin po na ang beloved finest generations choir, mahal na Panginoon, with youth and singers choir combined, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo namin ay namin sa aming kalagtaan na siya namin tanging kayamanan, kagalakan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. Ganun din po sa bahagi ng katapatan ng pagbibigay ng iyong mga anak. Salamat po, mahal na Panginoon. Higit at lubos po namin pinasasalamatan, mahal na Panginoon. Nakilang Ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw, gabay salamin ng aming buhay tungo sa aming mga kaligtasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Patuloy nawa, mahal na Panginoon. Umipon na maraming kaluwa, mahal na Panginoon, na makakasama at makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo at sa araw po ng aming uling panambahan sa iyo. Na araw po ng Biyernes, mahal na Panginoon, pambantayan po namin aming kaligtasan, mahal na Panginoon. Nawa po ang mga kapatid namin na hindi po namin kasama sa araw na ito, mahal na Panginoon, maginawa ang mga tumanggap nagpabautismo sa banal mong pangalan, yung mga anak na nulupaypay, mga mahal namin sa buhay, mahal na Panginoon, alalahanin mo po, ikaw po may kapangyarihan, mahal na Panginoon, ang nagbakas ng kanilang pagkaunawa sa kalagayan ng kaligtasan na pinagsumakita mo sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Alam mo nung kagalakan, lubos ang manahan sa aming puso sa paglilingkod sa iyo tulad ng una namin pag-ibig, mahal na Panginoon, at sa pansamantala namin pag-iwahiwalay, mahal na Panginoon. Kung paano mo po kayo pinarating ni maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon, sabahan mo po ang bawat isa sa amin, ligtas maluwalhati na parating mo sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Sumaamin ang kapayapaan, kagalakan, mahal na pinagmumula sa iyo, sa lahat ang pag-ibig, iyong mga anak, maging sa aming kapwa-tao na hindi pa nakakilala sa iyo upang kami maging ilaw, asinan sa libutan ito. Salamat po sa pangkalatang panalangin na aming minamahal at ginagalang na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord.